Senior San Vicente Ferrer. Hi guys, so andito po kami sa Prayer Park, San Vicente Ferrer. Kasama ko si Labla Blabi. So ayan. Saan tayo be? So ayan po siya, si Senior San Vicente Ferrer. Lakad-lakad. Tapos pahalan ko pa. Ganda oh. Ganda. Whiskey. Ikot tayo. Dali po eh. Tagal mo eh. Whiskey. San Vicente. Oh, ganda. Pakpak niya. Oo. Bato? Bato yan? Or wood? Hindi ko alam kung ano. Wood. Pero ang laki-laki. Natanggal. May natanggal. Wow! Oh, ang ganda. Higante. Ay. Ganda dyan din. Wow, effect. Ayan na, ang ganda-ganda ng view. Lakad-lakad. Ito pa. Oh, ang ganda ng view. Paikot-ikot na lang to. Tapos may food court dun banda. Simbahan. Parking. Simbahan. Yun. Tapos doon ang food court. Ayan. Baby! Ayan. Ayan, food court. Ay. Ayan. Ang ganda ng view. Manong guard. Bibili tayo dyan? Hindi.
Tara na. Awala. Ganda talaga. Uwi na kami. Ayan, Senior San Vicente. Kami ay uuwi na. Going back to Bayambang. Bayambang. Ganda oh. Okay guys, kung gusto nyong pasyalan, nandito yan sa Bayangbang, Pangasinan. Prayer Park. St. Vincent Ferrer. Statue. Ang laki niya guys, sigante oh. Ang ganda. Pwedeng pasya. Ayan. Tara na. Whenever you're gone. Pag-date dito. Pag-date. Balik ko. Gusto mong pumasyal.